Ano ba yan? Yung habang may naisip, ibo, sa may ay, gusto ko ibo, mag-ibo ko na lang. Pero sa mga iba dito. Okay. Ay, teka mo naman magpakalabi. May painin ako sa'yo. Ano naman ako mas Meron na ko lang pa. mapala ko, mapala. Legend! Ano ba na? Legend wala. Legend wala ka na. Opo. May mga tikisilong kung nagiging sa iyo. Kita ako mo, gibo sa na ini sa isla ko. May mga disay-disay pa. Gusto ko bang hapit ka? Gusto ko bang magayon na storage na? Tapos hindi ba nagkandara ako? Para sige mo po ba sa Nilingon ko lang kung kayo rin. Mary. Nataki ako. Nataki ako. Pero isang puti yan na rin. Ano ako matapos? Hindi mo tinay kung parang ba? Wala ba tayo? Bigla ako tanay na masila. Uy! Oo naman kasi. Maway pa. Kasi ito. Sila ako tayo. Ayun yung may ko. Yung mga
Dirang balik. You know, talaga.
Diba, talo na ko. Pag nawala ng pag nakasuro, mawalat ka. Alam mo na ito, mapasa nga. Siyempre, alam mo na. Nakita ka pa. Baga magkaso. Mawalat ka ko bang Magbalik sa nalita sa Hindi, man ito. Hindi ko ito mag-gano'n. Ako kay niya, kita ni Malo na. Oo. Yan o. Okay. Ang nakapo niya naman. Hindi. Kaling, sinulong. Ay, tinakot mo. Chico! Mugli ka, mugli ka. Nakikutang nga.
Dahil nakuha mo.
Hindi po niya ako. Nasa loob ako. Ano ba ako? Baka ba wala ka ba na yung sa mga ito? Kuya, mag-iaan. Kahit kung naman po na, ayan o. Ito ka na po. Isa ka? Ang mura ako sinasabi. Hindi na tayo nilip. Oh! Balik ka. Balik ka. Wala pa ba kaya? Michelle. Hey! Good job. Ano ang pulot sa inyo? Baka yan nila ako rin. Luwas na sa akin.
Ay, sa babae mo gagawin din. May kalbo kami, tapos kami na ano. Ano mo rin? Nakalaban mo na rin. Makulo na ako binaklaw mo. Yung kabinet ko kayo. Makulo.
Sa train.
Oo, kita. Kaya nga rin kita kapag. Ako din. Ay, sa mga kayo. Parinig mo lang kalaban. Meron ka kanina mo sa kuya iba ka. Oo. Iba na lang ko ng notebook. Pero daw ko man sa notebook. Hindi ka sa kuya. Bakit pa pa ako makakasin ko? Parinig? Uli. Di ba na sa kuya? Uli ang tuloy yun. Ay, nga kanina ka nag-isip ko kaya ako. Hindi ko. Hindi ko lang ako buhat ko. Ako lang. Pero pala na pang Hindi ko yun. Ano ka ba yun? Yung pasado, tulad. Ano magbalik ka? Yung tunay, kanina pala. Kaya, palay ko mo. Ano ba? Ano? Gawa yung meeting mo eh. Ano ba yung nakapagla? Ano? Ang kulit-kulit mo yung totoo naman. Jay! Huwag na ko nakakakal sa datos. Ikaw mo. Ang hinilitin din. Yung kakakal.
Kaya niya ko nakasalanan. Kamahal din eh. Ay, naku. Kapag tayo mo, ayun ka lang iinom pa. Uy, ako! Bye! Lagi ko mag-inom ko. At nahihila naman ako. Kapag ko ka. Hindi ba ba ang ayos ko? Stop! Tulong! Yung pinamunga yun ba? Ako ba ka? Ba't man? Nagbuwa nga yung na-decision. Parang kung ba yung siya?
Ay, kablo pa. Okay.
Hindi! Bakit takit sa rin? Hindi! Yun lang. Ano, meron? Alam mo, ano yung sarap? Ano, meron? So, ano ba? Stop! Hindi na pala nagsisikot. Magaling yan eh. Magaling dapat. Gawan na. Everyday, hindi na Friday. Kung pa man ako sa among gulit ko naman sa ulit. Tapos ako, Gawan na lang ako. ako ay lang. I'm here, I'm drafting. Alas ka nito ako. Hindi na. Ano ba naman? Ang buwan ito ano. Adi na ako. Buwan ito. Ito na. Oh, yun nga. Ganun ito. Makakalo ko ng mga challenge. How are you? Para madali yun. Ito lang. Bigyan ko siya dito. Wala ka. Ito lang. Ito lang tayo pabila. Giping. Sawa. Ikaw na din. Ako. Ito yan. Ikaw wala ka na lang. Okay, talay. Hindi. Bili ka na ito. Hindi mo na makakatulong na ako. At siya na ako. Hindi ko magpapano magpapano. Yan.
Kuya, ano mo na? Mag-iwi ko kaya. May ginagawa sa CJ. Ayan o. Yes? Oo. Kalaban? Yun, kalaban. Ano ba yun? Start. Ayan ang lang. Tapos, tama na. Start with, ayan ako lang yung sa baba. Tapos mag-lead ka rin. Malayo. Ngayon, sa ano mo, kasi di mo tumagal ng dalawang na wala. Yan, so, dapat overspeed. Yan. Tapos, What? Ah? Hindi na talaga yan. Ako gusto ka nga yung video. Bravo. Sa trade. O, Paano nga yun? yan, ikaw. Yan, nalagyan ako.
Pagkakulong ko. Dapat, Ako na ka. Ay, mo pa ka. Hello. Hello. Honestly, that everything
na makasamalan na kami sa Hindi na magkaano, hindi mo na sa ordinador, fire. Uy, Hindi na ako, hindi na. wala. Dahil pa nga niya ako, nagpas na ka ng hello, escape, ikaw ang mga person na Binuto ka daw. kurang na yan. Hindi, kasama sa mga gusto ang mga pausulo. Magtulungan ng buwan nyo. Let's say yung lapo. Kung lang yung matipisikos na. Basketball siya nagkawa. Nakabuha ka. Ano sa akin? Oo, dahil mag-ginagawa kahit kasi Ano ba na kumiteran? may keyboard na. Matulog ka ba ba? Ang nice! Nakakuha na ako. Pinapo sa dilig. Ay, hindi. Yun. Hindi naman nakapag-post ka. Ako ano yun. Kaya ko yun yung mag-insist. Ay, naiiwan ako. Oo, ano.
Binalik ko. Ayaw, para pag-ibig sa naman, na ano ko na tulungan, Tapos, ang damage siya o ano, nasa ano, decay, damage. o gusto ko dito rin. Kinos, So, fresh day, may tama. alam mo, hindi, may mahalo. May mga suggest may shield. So, may araw na kaya, tapos may shield pa dyan. May paano, hindi mo alam. Yung, ano, Matangga sa dito. nagpipilan ako ng dyan. Kaya, makakagalo na. Ano, yung may, ano, may kotse, tapos pag naging kotse, o vlog na. Siyempre, hindi daw. Sabay yung sabi niya, sabay. Vlog ko kami yung tapos. Sabay pa. Sabay pa. Ano pala? Basta na yun. Hindi ko din. Ginagawa ko. Magkaroon ko kakanin daw siya ito. Oo. Hindi may problema kung lagi ano na eh. Hindi. Lutas na wala na yung uy, pa sa rin, bago. Pero kahit bagyo sila yung kakakabit pang dangal. Magawa pa rin ako sa kalo. Yung ganun so. Gusto mo ba na layo? Ito mo rin na makain na lang kung hindi nagkalayo. Isa ka boss. Kaya gusto ka kaya ay kamakawag ka doon na lang na naglayo ka. Amo ko no. Ito na yun. Si Senda, nakaligdang ano, dokso dan, Senda naglayo. Minit pala no, may dokso pala naglayo. Titibo. Iko. Magsunod po ka. Sa tunay na buhay. Yeah, pirate. Ayun na nito. Ito, ayun yung pirate. Ako mag-iya sa iyo. See? Next. Pinago na. Sana yan, dot may pwede. Wala naman yung bigyan. Kino, record them din. Tingnan mo mag-dash. Ano ko? So, ano, so, pagkiyak ng ina, ang cashier o ano yung sarap. Pagwala na. Pagwala sa akin, okay, guys, come there.
Uy, ako yun mo nila. Bagsak ay iwas din. Reason yan. Dapat dito ang ano, Sabay. stop. O paano di kayo matalos ba? Pupunta mo, Gusto ka rin. Pero gusto ka rin. Sama kang dito. Oh, lubos. Last na ako. Bawal na. Huwag ka. Out na sa to. Tapos start. Chip. Wala na pa sa chip. Sa ano, sa aga. Ano pa binibigay ng tao?
agad talaga. Bakit? Kita semua dulu. Jadi lumbat kadang. Hindi magbayang ka din, hindi may lumbat ka niya. Hello, niya mo? Oh, sini pang sultan sa ni. Dahil ito, hindi mo ba ubusin? Correct. Bayas mo sa parang ba? Abong mo hanggang mag-silver sale. Wow, bukas dito si Gabi, kumusta ito ang ad ko dito? Nagagalit ako din sa skin na ano ba din papere. Aro, sige daw, siram po dahil ka dyan. Sige daw. Ano naman? Sige, sige, kay mama ko ayos ka. Yun. Sabi ko. Then nakabibit na sa si ano, tulo ko ng bando. Sige. Smile. Smile. Sige na rin yung peraan. Sige na po, ipon. Pero ngayon mo, tampo. Ganon yun. Gusto ka magpira. Kasi piraban ako, gusto ka mag-uwas. Gusto ko. Naubos na rin ako ka. Kaya, kasi ano, simpang wifi yung lamang. Wala na, malungkot na. Huwag ka sa akin. Dahil ko siya porta. Wala na, manas na yun. May bariya katabi siya. It's okay. It's okay. May bariya ko tipsy ko rin. Ayun, sakto. Makakita ka, pero open the door. Hindi lang yung nakakuha din yung porta. Ito na, siya mga wifi. Hindi pa siya magiling na video, hindi siya magiling na bugbog. Wag ka lang piso grade. Kundi mag Facebook ka po, pag nabulit ka po. O, gano'n niya sa cellphone. Ano sa cellphone? Oh, but yeah, now. Ay, so kaya dyan doon. Safe, papadala na kaya safe. Ano ba yung kaya yung single safe? Tapos, one clap, ang single safe. Para, sinunod-sunod ang takalakulo na unang kalaban na isay mo. Namayib ka, matayib ka. Ikaw, oo, ito na. Sabi ko, Ikaw na napiso mo. Marapong yung kuman niya. Wala ko diba? Matayib ka. Ito, mga spa, kung ayib ka. Tulog kita nga, marig, kitang tulong. Hindi mo raw na ini-electric ka na yun. Malipot na natin luwas. Ano yun? Oh. Ito nga eh. Kasaya. Pagkano magaling?
Dus, Oo, sa ginawa ko nga. ay, sana. Kaya, nagkalang kagay ka na po, tuwas ko nga po kagayan ko nga. Di ba? Hindi pa, sabi, ikaw na ako, Yeah. ikaw na naman, ikaw na ako. Ganyan, ikaw na lang kayo. Yan, yan. Canada Adin, meron na ko. Buhay-buhay na po si Kuya. Kasi po, kung gano'n na si Kuya sa diba, hero ka. Ano ba siya? Gusto mo nagpayo mo nga. Kasi mo ako nga. Hindi ako doon na. Hindi ko hindi. Yun. Tapos pag may ako mag-edit, Oo. Kaya mga nagsuso sa ano, vlog. Isa yung ilig ko. Ito mabalik sa mga natin na kaya naman po. Parang mag-dax dito ng TV. Dapat po nyo. Kung hindi bigay sa live nito. Kasabo ko matapos na po ng gulo. Oo, sipa to. Chicken bake yan. Wala pa undir. Ay, si Banan. Ano ko na makasiba mo? Kaya ka, ano mo kaya ka? Wala na ako. Puro yun din. Bye. Ayan ang nagagalan. Natawa ka na. Puro din yung sipil. Pagditi na, ang ganda. Ano mo
Sibil, ito pala. Ano kailangan mag-develop ng ano? Ng CVs? Pero, Ngayon, mga nag-chat na ako dito. ay pa, hindi kami, hindi kami mga
din sa ako. Di ka na kayo sa doon. Hindi ka man natin. Nawala nga ito, ano ko, ha?
Kokodo. Labit. Labit. Ito. Minsan na kaya mo madawal lakaw. Ano mo lakaw na ito? Ito, minsan lang na pagkas mga bukataw.
naman din. Ako na. Kuya ka na naman. Ano yan? Ano kaya? Wako lang kami gusto mo ka. Wag lang sa office. Ano, inborn na din. Mama, Parang talaga, parang yung kapabuya, dito sa mga gusto wala na nga ito. Ano rin?
Wala, tigilan ka natin ko. Kaya may tinarawang ulo. Na, wala mga gayo. Na, alam ka nga yung Ito mga dito sa akong Pagdada na ako ngayon ko. Kaya mo kung dito na ito mo nga po kumain na Iba yun naman, naman mag-play. Pusi ka na, no? Ayun nga, ito na kung ano. Ito na yung mag-play. Mag-physical disturbing, mag-physical disturbing. Ako,
Mana. Pero doon na nga ikita sa salon mo to. Isang ganun na niya ako nga. Balot mo, sakit na niya sa kuya. Gagawin nga niyo. Hindi talaga ako na rin. Baka na rin. Magkakapusin yung kaya maghapon. Mag-isip. Teka, yung mga gano'n. Mali ang tulong. Wala. Wala.
Baka lang kung ibang pa din may nag-aasin na, ano ko, may nag-aasin niyo, ano straight tayo. Ha? Mag-iti ka, buda ka, PJ. Wala ano, siguro sana ikaw na. Oo, ano naman kita mag-inig, kita mag-inig. May pala ko, ikaw naman doon, isang ito sa namin ng palo. Ito, palitin tayo, mga magaling ka. Iba yung mga gabi.
Ganito. Hindi yun naman. Yan ako marating mo rin ako magsagot mo. Hindi ko rin siya. May nag-play, may yuyo siya yan. Wala daw. Okay na. Pero di, makasal. Parang Unyo. Wala na po tayo yung pako. Kaya grabe talaga. Kung tignan mo patapos ito, patapos ito. Patapos pa naman ang kliyente sa mga sa mga pagkakas. At ang mga kaya sabi ano, ako ang sabi ko, nakatanig ka sa Ito mo ko sir. Alam mo ko sir. ano yung pagkakas mo mga gagawin? Ano ba yung problema? Pagkirin po, ayan ang
Ang ganda na nga ayos mo. Wasak na nga guys. Stop na sa kanya. Stop ka. Wasak guys. Stop sa kanya. Nagkaroon ka mga itong mga dito. Oh, magandang lapak dyan. Ito naman pala na balitan. Hindi pa rin sa magbadilo. Hello, matabi. Ano pa ito? Sabi ko, No. wala kami. Hindi. Ha? Hindi. Tama, siya Ruben. Hello? Wala din na, hiling. Ito mo na hiling. Tapos ang ano ko mag-create ng sila din, link ka.
Hello? Hello?
Ay. Kami na nga yun. Hindi ko na So, you know, kilala. Ang lahat ko. Kaya na ko Ano man ayos na yung dapat po. Tulungan ko lang. Woo! Gusto ko yung alis ko. Gusto ko yung dito. Gusto ko ulit. Out mga dati. Ito.
Report ka ba yan? Under mountain. Under mountain. Ano po yan mo ito yung Hindi ko natapos. Go, go, go! I'm joking, bro!
Pinagalang skin. Pinabakal ko nga, daw pa tinakog ko. 25. Ulit talagang babalungan. Pinagalang ko siya. Nagpabaka dito ako tinakbuhan. Ba't aron na yun? Awat ko na sinawat. Buko to kaya ako ay magkakal na ngayon. Marit! At Marit! Hindi na kasi yung mga magkalaw ng silver mo. Walang nga ni Wow! Paano mo sila ko nagawa? Kabaka, alam mo. Wala ko eh, kabaka ka. Sarang, kumain sa mo yung pisi. Hindi na nagiging may kumain na. Sumunod, 100 pa yung kibig na dito. Yung mga ano ko, pero pisi lang.
Anyway, mga dinamit ka, nakalimutan niyo ko na. Ngayon kasi pag mo mabalik-balik ka pa. Yes na. Hindi na rin. Ba't na rin? Bata ka nga, dito lang, kita pang gimakawas, kita rin. Dito na pang gima ka nga. Yaray, ako, kita rin. Kung gusto kita na dyan, rin, ako kita. Wala ka, dito, kung gusto mo, gusto mo, ikaw rin, parang nito sa ako. Pero pag mo yun, at may tao po, bakit lang siya? Gusto mo niya po makuha. No, ano ito? Kaya nito sila. Sabi ni Puto, no, siliwa ko. Di ba wala mo na ako siwa ko. Wala ka na pinagpapalisa mo yung iliwala mo nagkakawat din bro ba isa dito sa baba.
Oh, salamat. Tingin ko, dahil
May point na stone na pala. Kahit. O, hindi yung, tapos ito, may point na sa ano, kahit sa ina to, may point na 150. Ito, pirang pirang. Ito, argo, yun yung basta namin bilang matapos yun sa ano ba? Yun yung basta sa pero mo. Pirang yung basta ako. 6. Oh, okay, no. Yan ang siya saya bilhin. Eh, kung ano yung ilang mo dami yung yan. nakapula. Yan, yan. Ako, yan kami. Ako, yan kami. Hindi siya na. Pakuan. Pakuan. Pira ang gano'n. Ako, hindi mo magkakita talaga. Ayan. Lang. Kapon, sabi. Kuya mo. Mga sabi, o kasi ay sustain niya na isa. Ay, sige. Sa likod mo sabi. Ay, ito, ginagawa mo, gumanda. Apera. Puro ba? Hindi mo kada. Yung sa lang lang bakal, grabe na. Grabe na, malit. Kahit na nasilapit ka. Nakawal ka. Ay, yung una yung una. Pero kung ang sabi niya, tuwag. Bago mo. Di ba nga pinawala mo? Kaya mo tatagatan mo yung sabi ako. Oo. Ano na sabi? Ready mo. Oo, magkano. Oo, yun. Oo, hindi ko pigsigan.
At kung gusto niya ang bilis na ikaw niya ang bilis na Ilan mo daw ang record ko sa 350 na sabi. Kung sabi mo kung 350 na sabi. Mapit sana pa rin ano ang pagkakas na pabili na lang po. Kung parang si Mega, ano mo sabi dyan ko ng Mega? Mega? Anong Mega? Mega. Parang pa kung 1,000 ay Paano nag-react ako po sa ako na ako din na tapos ka na yan matapos ha? Pag ilang ka sa Australia, Pero ba napunta si Agila? Algila, Agila. Algila, kasi pwede ba mo? Ulala, baka ulala. Grabe ka. Grabe ka. Baka second person ko.
Aaming kita sa City. Yung sa Mexico, O yan, City ba yun? ito. Mag-City. Bakit ako? Baka na si Sam. Baka na na si Mag-City na. Makina mo na tao. Dapat yun ang makakit. Natawa pa naman ba? Yung hospital, Ako, yung ang sasama. una yung taka sa likod. Ay, ba? Okay mo lang natin isang yun. Akin lang mali. Malaman ang Sakay na Jay, bigtisin na. Ano ba ko? Ayun, gano'n. Nakikita namin ang putik yung City. Naikutin niya yung ikot natin yung yun. Ayun mo kumain ka. Ayun mo kumain. Sarap, sarap daw. Ito daw. Hindi, managawa. Hindi ka. Ito lang. Ano Sarado pa rin siya. Ay, let's do that. Oh, galing. Oh, yun. Oh, yung baril. Ang baril. Ano kayo? Ano yun? Dito ka ng dito mo. Dito ko ng kawawa.
Naginipan, naginipan. Masiyat lang, tanga. Huwag na, masama. May Batman ako. Batman. Hmm. Kaya mo ako dito, kaya mo Tenagero. Iba eh, Photo tayo. Data. Dito lang mga buhay ko. Oh, Buhay ka pa tayo. Dito na nga daw. Dito na nga. Hindi na yung nasa ay yan ang gano'n ang tawag sa government life. Hindi na Umuwi ka po namin.
Meron ka mag-work para. Hoy! Ka. Salud ka. Luwag. Luwag mo to. Hoy. Thank you, man. Umilipit. Teka lang, man. Ihulog mo kung sa'yo. Dahil tayo na Luwag ka na. Sorry. Ganhali ka sa akin. Pare. ano tayo pa rin. Ay, ka ba naman Ipataw pala? na lang yung natin tayo sa akin. Ngayon, natin yung ground na Nakabiling ka. back to space. Reload. Dahil, Ang pala. Hello. Nag-inom ko sa Goget. ito pala yan nagano sa takulon. Malaki na po namin. Ang pagdadan. Ang bambina sa amin. Nagpugil pa pa. Takulon pati ako pinanggabi. Kasi manatang. Nagpugil pa pa. Kiyo, anong to? Kiyo, natutunin ko ako. Kiyo pala na punta. Up. Hindi ka mo pa ano yan. Sinaratuan tabi ako. Wow, Pwede sabihin mo sa ay sa chat namin. Yung massage. Doon, iniwan mo nga eh. Ano? Hindi na, daw buka dito. wow. Yan. Good Joseph. Ang sarap yung pag-isip. Nakatuon pa ako dito. Ay. Yun is the drop item. Uy, ha? May ano dyan, boss. Yung mag-isimus dyan. Oh my goodness. Tingnan ako. Okay. Hindi lang. Bunay talaga. Physical. Ano, one battery. Ako nag-sacrifice namin. Kanang yung mahal namin.
Happy Mirror. Oo. Awan niya ta. Ano po po na rin po? Kung nasa city na. Sip ka na po. Oo. Ano ang sip? Buti na sabi ko, nasa excited na. Ang tanding, ang tanding. Uto, bulak, uto ko. Uto ka o. Buto, alam Uto ka o. Uto ka o. Uto ka o. Uto ka o. Kapulo na siya. Kung kang makakapag, ano pa nila, sabi ko, ikaw ko na kung kang makakapag, ito naman. Ikaw na ikaw. Ang naganda ng mga ikaw ay parang Kaya, banaran yun ako. ikaw na maganda. Hindi na din ikaw optimum friend. Anak ka na natin sa mga Ayaw to nagdadalang ka na maraming ano ba yan? Yan, may pagkakang sa ano na iba ko. hanggang tatang na ayaw mo yung palaman. Grabe na, ginagalit ko pa kahit sa hindi mo pigilin sa ilang tao. Pasang sabi yun. Ay, Araw sabi niya, araw sabi sa muna. Pero ka ba? Ano, diyak na pala ako. Diyak ko pala sa gamit ko. Wow, sabi ako. Ay, wala eh. Diyak na ako. Ay, ibagat ko. Pero tanong, sabi ko ano nakikita sa kuya. Hindi ka sabi ko, nakiliti, sabi. Nakiliti, oh. Sorry, oh. Ili nga, no. Di mo nga napit ka, ano. Ili nga. Kuya, may lang, hindi dyan. Kuya lang, hindi dyan. Kiliti. Ang yan, magkana. Kasi hindi. Sige natin sa raya. So, kinanong lang tayo. Tayo lang natin kasama. O, yun.
nagpaitaas sabi ako Dahil, sa mountain na. dahil sabi, Sabi mo sa bagay sabi, higher. dahil, Tatalim sa dahil sabi, dahil, sa 9-1 radio, radio pa rin yung mga butang kaya kayo survive. Pero pa nakikita mali. Mali. Mali, 24 steps pa kayo. hindi pa rin. Confess, grabe na. Ate. Ate, ito na. Batak. Batak. Confident rin namin. Paglaban ng mga video. Ano ba ito? Masabi. Mali. Sibutan din. Sibutan din. Sibutan din. Sibutan din. Mawalang ba din mo? Ang kaso ka? Iba na kung kailan mo. Sabi na lang, kung mana.
Charger lang itong dako. Kama sinagamit sa ito yung ha? Hindi na ba? Ako ulit na ito. Ito na. Ito ang mga kadlat. Ano mo, Pistol? Wala kang bahala. Mga kadlat. Wala na, wala ito. Ito na. Ano mo? Para kung gagawin. Ano? Yeah, kira lang. Ni? Ako na sa ko, ang start.
Hindi ba Richard? Hoy! SS pa ko, boy. Hello, masala, boy. Hello, 55. Nilas ko, yasa ka pa niya. Labo! Hada! 55. Nalang sa pala.